and CBA Negotiation and Productivity-Based Incentive Scheme. So specialized meaning So may hapon na kini mas kusog-kusog no akong tingog hinay. So unsa man kaya pa? Okay, kaya pa. Kaya natin to, no? So I will be discussing support sa inyong CBA Negotiation and Productivity-Based Incentive Scheme. I know nga kini nga portion or kini nga topic is no longer kanang setawag alien to you, and in fact, it is being embedded in your CBA. So before I proceed, gusto ko makabalo sa inyo kung nana ba mo yung mga kamutulo, no? Nana ba mo yung existing PBIS under your CBA or wala pa? Nana ba mo yung mga incentives na naa sa inyong CBA nga nakabutang? Sa ayarawisin ninyo, pero wala siya sa CBA. Ako man, nana ba mo yung panghatag ng mga incentive schemes? Kini nga company, may load. Unsa ni nga company? A mix na siya. So, natin tulog ako, no? So, before I proceed, pili ko maghangyo na may 4, para may balaan mo, no? Na Technical Assistance on Productivity-Based Incentive Scheme. Tulungan mo ni ka company. So, each company mag-fill out sa isa-isa lang. Dili necessary nga ka mga tanan. So, kinsa nakakuha ni nga form, wala lang ito yung fill out na nakabalo sa details. Okay? Kaya mo i-collect later din. Na portion din nga convergence with RCMB. So, i-check lang na ninyo nga yes. Okay? Kaya important siya nga kini kay collaboration and invite was NCMB. There was a memo between NCMB and RTWPB nga i-appeal nila sa ilahang mga discussion when it comes to PBIS. So, that's why ang part sa RTWPB inaamin. So, before I proceed sa main topic, our office is the Regional Tripartite Wages and Productivity Board, also an attached agency of the Department of Labor and Employment, just like NCMB. But kami, kabalo mo, ang mandate is we have 2 mandates. The first one is the fixing of the regional minimum wage in the region. So, maunay known nga functions RTWPB, no, nga mag-issue wage order. So, i-share dahil na. So, ang office na mo ang ka-process ang issue sa wage. And the second mandate is the promotion of the productivity program among enterprises. And PBIS is part of that. It's part of the second mandate of RTWPB. So before that, natin mga pangutana, no? You agree or disagree that happy employees make happy companies? So, unsa man itong answer ani? Agree. Okay, so another. Balik. Agree or disagree mo? Productive employees make productive companies. Agree. Okay, so wala siya yung disagree. So, sa man na nato, how do you make that possible? Sa man na nato nga ma-motivate na nato mga employees, we will make them happy. We will ma-motivate and to make them more engaged sa atong company. So, we do that by rewarding your workers' productivity. Okay? So, ato na magbuhat nga that's ang paghatag mong incentive, that's a win-win situation. Okay? Dili na ingon nga the management has to give incentive just for the giving of incentives. Dili. Mabalaan mo later on nga ang paghatag of incentives must be linked to productivity. Kay ikaw ng management, no? Regardless of the productivity levels sa employees, productive sila or dili, imong yung tagaan sa mga maong benepisyo. So, di ba? Kung gatinapulan sila tanan din, gahata ka din nga incentive. Matawag ba na incentive? Ato nang ma-distinguish kung unsa ang incentives, unsa ang mga French benefits, which will be discussed later on. Kaya kung namagayubang company nga mga balaan na regardless of the productivity output or level of the company and the employees, ilan po itong ihatang ng mga privileges. So, wala nila giling sa productivity. Unsay tawag na, napayuban nga, maghatag sila incentives, but mahimo siyang variable. Tungod kay malink siya sa productivity level, kay magdepende man sa imong output, magdepende man sa level. So, corresponding or proportional po kung unsa kataas ang productivity output mo po ihatag. So, ato mahibawan later on nga,
unsay kalahian sa mga French benefits of productivity incentive per se. So before that, what do we need to understand about incentive scheme? Okay? So, ang atong wage sa Pilipinas, gitawag siya TTWS, or two-tiered wage system. Have you heard of that? Or ito nabalaan kay minimum wage ka. The TTWS, or the two-tiered wage system, is a reform that maintains the mandatory minimum wage under RA 6727. RA 6727 is the wage rationalization law enacted on July 1 of 1989. Mauna that creates RTWPB nga 17 na karon, including bar. Nag-create siya sa RTWPB nga. Sa RTWPB, iyahanggi atasan na nangabalaod nga kami ang mag-set sa minimum wage. So, that's the tier 1, no? But it is complemented by a voluntary productivity-based incentive scheme in tier 2. Ang tier 2 was conceptualized in 2010 and implemented in 2012 with the support of the social partners. So, kung imo yung makitaan, ang mandatory na to is kabalo mo is only the tier 1 or sa atong paghata o minimum wage. Di ba doon na ang tanan ng mga enterprises, dili sila kahiyod dapat dili maghatag o ubos pa kay sa minimum. Otherwise, naana sila yung violation because the minimum is already the floor. No? Of course, save with the exception if the company is being BE or they have applied for a wage exemption. That's only the mga companies na exempt from giving the minimum. Otherwise, kung wala sila, dili sila BE, dilipot sila apply a wage exemption sa amo, required din sila na maghatag o at least man lang the minimum wage. So sa mga TTWS, ito na explain na natin duha ka component, no? As discussed earlier, we have the minimum wage, which is the mandatory, no? Pasabot sa mandatory, kabalumantang nga kung violate din pinaatay, kung dili na buhatan natay violation, no? Mag-ato ang inspector. But I believe sa mga CBA or sa mga unionized, wag yun yung problema sa mga organized kaya you are receiving even more than sa atong minimum. Naba sa inyo rin nag-receive ng minimum, then unionize mo? I don't think so, no? Kaya you bargain with your employer. Na may equal footing of bargaining, no? Nga po, kapalo nga morning minimum 405, but you can bargain it. You can demand higher. So, among natanawan sa mga organized, wala yung problema kayo. Sa minimum, labaw pa ilang kinahatag. Then the tier 2 component is the PBIS, or the Productivity-Based Incentive Scheme. It is based on growth and competitiveness, which is voluntary in nature. Pasabot na if ever a company di maghatag og PBIS, we cannot legally demand from them. However, we highly encourage na maghatag ang mga companies o productivity-based incentive scheme. That is for the purpose na ma-augment ang income sa atong mga workers at the same time to boost the competitiveness of the company. Because incentives actually can be derived from the savings generated out of the implementation of a productivity improvement program. Namawayuban nga. Hindi mag-incentivize kay kung ano na siya, ma'am, additional cost on the part of the company. Pwede maguna siya di additional cost because you will get that, you will derive that from the savings. Ang katong gibuhat na yung savings, ang mga nakahimuon yung program on the part of the company. So, help ang mga empleyado to make that program, they have that savings. Kaya kung wala kang lagi mo ang program, expense ang tato on the part of the company. But we will explore that later kung sa mga example nga, si management, dili po mo na mabugatan yung mag-incentives naman may tapos ang levels of productivity the same. Incentivizing your employees, actually, one win-win situation ang goal din ha. Dili lang ta maghatag ng incentives. Katong ingon ako nga, for the sake of giving incentives, but naa siya business objective na ang management i-propose. At the same time, mo agree ang other party, then magsabot na lang dahil sila kung saan nila pag-implement, no? Namatay mga criteria, coverage, ang mga KPIs nga atong sabutan when it comes to incentivizing. So that's it, no? Then, atong i-discuss naman, unsang kalahian o distinction sa mandated nato
ang mga benefits. Mandated benefits, of course, are part of the general labor standards. Kanang naa sa labor code, no? SIL, 13-month pay, overtime pay. They are mandated benefits na may uban makanungo ko nga. Naghatag mo may incentive mo ka ng 13-month pay. 13-month pay is not an incentive. It is mandatory. Okay? Incentive galing is wala na siya gibutang sa atong labor code nga naa. Meaning, it's over and above sa unsa imandat to sa balaod, okay? So, mayroon sila nga, ma'am, gahatag mo may grace allowance, but kaming tanan, then, wala mo pwede compute mo kung productively or daily. So, asa magya wala siya incentive na, or dito siya sa French benefits, no? Perks provided by the employers, regardless of the productivity level of the company. So, we will distinguish, no? Kung when you say productivity incentives, good, strictly speaking, these are bonuses, no? Given to the workers as a result of the improvement in the productivity performance, and it is always linked to the performance level. Kung productivity incentives, then it is also as a reward given, no, to sustain the productivity performance. So, what's the definition din sa productivity? So, when we say productivity, duha na ka term, no? Output and input, efficient use of resources to produce quality products and services. Ang inputs na is how you optimize or maximize the resources utilization of the company. Kasagaran natin pagka-inputs, no? What are those? Manpower, materials, machine, and method. Those are inputs of operations, right? Outputs, duha na, it's either product, service, or some, or combination of product and service. Sa inyo, it's more on products or nakakadinhi combination or service na, product na, or even a combination of both. Sa inyo, it's more on products. Okay? Ang productivity, as mentioned earlier, equals dapat na siya sa savings, no? Kung ang efficiency in the use of the resources, we eliminate the downtime of our personal and machine, ma-eliminate na to ang reworks and efficient resource use, energy consumption, or processes that does not add value. Kining mga process na kitawag og non-value adding activity. So, ang i-conceptualize when we give incentives is naatay problem actually. Huwag na ba yung objective ang company? Like for example, i-reduce niya ang downtime sa personnel or i-reduce niya ang number of reworks. Unsa may result kung i-reduce na to sila, di ba? Mag-create ng savings. For example, sa reworks, kung manikamot ang mga tao nga wala kayo ng back job, instead of costly mga ang reworks, no? Balik-balik, cost of materials, kung manikamot sila to minimize all of that, then they can eventually generate savings. And from there, sa savings na na-generate from that company, dito na to source of ang incentive. Because it is always linked to the productivity level. An incentive also may be variable. Magdepende, no? Sa KPI, magdepende usahay na bracket. Then later on, naman tayo mga example on how to do it. Another example sa incentivizing scheme, nakita ninyo ang unsay KPI, unsay target, unsay condition, ay ang distribution. Ang naka-nice lang sa incentive kay, you can decide. Both parties, inyo lang sabutan on how to craft your own incentive scheme. Then wala po siya hard and fast rule na mo gini nga amount. Then wala po i-mandate ang RTWPB nga. Ang inyong incentive is, example, dili mo below 100. Wala ingon na kamo ang magbuot since voluntary man siya. Dili pareha sa minimum wage kay kung ang increase, for example, is utang na to 40, mo gito dapat ihatag sa company. Sa incentive is variable, kamo ang magsabot, kamo sa ang magbuot. When it comes sa pag-craft sa inyong incentive scheme. Okay? Incentive also can be given not only monetary. Pwede siya combination of monetary, non-monetary, or a combination. So, wala siya nice. Kaya naiuban nga, depende sa sabot. Kailangan sila cash ihatag. May problem. If they don't want cash, mga gift certificates, communication loan, personal or grocery items, mga free travels, hotel accommodation, or even a combination. Okay? Nine incentives is pwede siya masabutan.
Kung unsa po, in cash ba or in kind. Ang sa inyo lang is, inyo lang din ang sabutan sa inyong CBA or inyo i-incorporate sa inyong mga sabot. Then, how does one develop a productivity incentive scheme? So, kini, tuluan ang pagkakaroon ng mga steps on how to make our own. Kung naanata, you can revisit your own incentive scheme, make improvements on that. You can add actually sa inyong mga incentive scheme. Kung na may nahuna-hunaan nga, nakita ninyo din nga pwede po maghimo mo simple nga incentive scheme. Like, ang problem nakita sa company is ang iyahang absenteeism. Usually, maumugin na pinaka-common nga daghang absent, di ba? Huwag kalingaw na ng mga tao mag-absent, but pinaka-simple, pinaka-common sa tanan dyan ang absenteeism. So, ilang i-incentivize na dili kayo mag-absent at empleyado, so maghatak silang mga perfect attendance. For example, simple as the apat sila additional 200 or 300 kung in a month, kung kinsa itong naka-perfect attendance o walay late. So, may mga simple na incentive scheme na po medyo mga complicated na mga scheme atong makita later. But, ang mga steps din we'll discuss one by one. So, ato sa iunang step 1. So, buhaton. Number 1, adopt. No? You agree to adopt a productivity incentive scheme. Since unionize man mo, so na-adyo mo during your bargaining, i-appeal ninyo. Diba? Si Sir, galing ka, nag-talk sila about wage. Diningon si Ma'am na, kini nga, topic wage pala. Walang kailangan sa uban na gusto ninyo ipa-demand. Diba? So, pwede mo agree or i-propose to the management that kung propose niya, mag-incentivize ta. Good for the unionized company, no? Kay, naman mo equal bargaining power, no? Maka-bargain mo directly with the management. How about sa mga unorganized? There are cases na si unorganized, wala ba case na voice is si management always ang magbuot, diba? Pag kaso that the management generous, pwede po ang management can give unilaterally, even without the consent of the workers, iyan ihatag ang incentive scheme. Kinahanglan pa ba ang mga workers mo consent when in fact ang incentive scheme is pabor na sa ila, di ba? May uban nga. So, sa incentive scheme can be given unilaterally, particularly sa katong mga unorganized. Kaya mayroon si management na, sige, maghimo ko incentive scheme kay I want to incentivize kini nga department, no? Na kung gusto nga business objective, iyang ibutang nila sa company policy or iyang mitingon ng iyang mga tao, ingon na. But for the union, bilateral man, pwede siya mag-even bilateral through an agreement, no? Sa inyong existing bargaining masulod ninyo din ha. So sa inyo, you agree to adopt a productivity incentive scheme. What is the second step? Ang second step nila yun ako, identify the problem that hampers the attainment of business objectives. So, din na lang tayo musulod ng role ni management. Okay, ngayon si union nga, gusto may mga namin incentive, nag-appeal, nag-sedation. Okay, may problem, sige. Ngayon din si management, okay, before na mag-incentivize, ako sa tanaw, sa areas of operations, sa ato, kinahanglan nato mag-beef up, kinahanglan na ito nga focus of area kay dito na ito sugdan. Napay problem ba when it comes sa attendance? Napay problem when it comes sa targeting na ito sa sales? Napay problem when it comes sa volume of production? Napay problem when it comes sa accident na nahitabo sa company or within the company? Depende. Kung sa business objective na mahuna-hunaan sa management nga kini nga area, kinahanglan din tayo nga mag-improve. Pero how do we motivate people to improve on this area? We'll do this by incentivizing. So si management, mo counter po siya kasi sige, musugot mo ba atong tanawon kay, di ba, maghatag ng incentive win-win man. You help us, we will help you in return. Okay? So si management, mahuna-huna din na sila sa mga areas na kinahanglan nila i-improve. Pwede mo, actually, sa incentive mo kayo buot kung napo ka area gusto niyo improve or isara or duha. As long as makasinabot mo o makasinabot mo sa terms and conditions sa inyong incentivizing. But you need first, for the management, no, natay mga find the cause of the problem. So natay mga tools, natay mga 5 whys, root cause analysis, na po ito yung fishbone. Okay? That's also another tool, no? Example sa 5 whys, nagibutang lang team.
Kung 5 ways kuno nga tool, di na pata sa problem identification din nga stage ha. Wala pa tagabot sa stage 2 na pata sa second stage no. Kung 5 ways, mag-ask siya, usually lima ka why, no? You look at the cause and effect of the underlying particular problem and best for simple problem with single root cause. So, mo yung mga tools on how to identify the problem. So, na siya gihatag na example din, no? Kagaling pasaman. Is it taking too long to deliver a product or service? So, gigamit yung 5 why. Why? Nga no? So, there are too many orders backlog in the system. Nga no? Why? We couldn't ship particular orders for almost 3 weeks. Another why? We were out of a specific piece of equipment on the orders. So, ikaw pa nga why? There was a material shortage on the component. And lastly, we have only one single source of the component and the supplier could not deliver the component. So, mo na pinaka-last or pinaka-root cause sa ilang problem. So, sa inyo, actually, hindi necessary nga tanang 5 kaway. What if sa tulong kaway masolve na ninyo ang root cause? It's okay. Ang importante, nakuha ninyo ang root cause of the problem. Kaya, di na ba ninyo makita kung saan ninyo pag-incentivize. Kaya, dito na mga problem areas na itong pangitaon. Another is, kung sa root cause analysis, you identify the underlying problem, underlying causes of a problem to find multiple sources to prevent the recurrence of a problem. So, naa siya, no? Simple na root cause, no? You define, you analyze, and you solve. What is the problem? Kung magamit ka root cause, no? It's a tool. Why did it happen? Ano na hitabuan? What can be done to prevent it from happening again? So, sa problem identification, kung dali mo masolve, so, 5 ways mo gamiton, kato. Pero kung another tool na gusto niyo gamiton, i-define, analyze, and solve. So, dapat sa second step, no? We're still on the problem identification. Ikatulong na step, i-identify ang business objectives sa company, no? Remember na an incentive scheme should be anchored on a business objective. This will help workers understand what is important for the company and help them recognize their contribution in achieving the company's priorities. So pag mabalo na yun niya ang problem lugar, problem kay hinay ang ato ang sales. So, saan na lang ito pagtabang ng mga strategies na muboost na itong sales. Kung muboost na itong sales o ma-achieve na itong monthly target by 5%, na may portion of that will be given to the employees as a reward. So, ang employee, in return, naka-help sa company. And si company, part of it, ang iyang na-achieve na target, ihatag niya balik sa empleyado. So, that's for the identification. So, how are we going to identify the business objective? So, familiar ka na SMART? Okay? Kung sa daling S? Specific. So, dapat sa problem na tayo, sa atong pag-identify sa itong business objective is specific na. Dili kay broad, baka magsanga-sanga bitaw. You focus on a certain area. Specific yun siya. Para maklaro mo kung sa'y problem. Letter M, that's measurable. So, something na atong ma-measure or ma-monitor or ma-track. So, naa siya percentage. Example, ang sales nimo gusto nimo by 5%, by 10%. Napayuban nga, kung this na gusto percentage, numerical value, mag-add siya 100,000. So, depende sa inyo. As long as measurable. A, attainable, ganun kaya. No? Maabot ra. No? Then R, realistic. You're willing to work on that goal. And T, time-bounded. Dili ingon nga, ano siya specific timeline. Hindi na kaingon nga, walay time ninyo nga so, gamitin ninyo ang SMART. So, unsa ang sample sa SMART na application sa identification sa business objective, no? Kung without SMART, ang imo ra gibutang is being responsive to customers with product complaints, but with SMART, 100% knowledge of the product specifications by all frontline staff, no? Reduced by 10% product return or refund by the end of the month. So, klaro siya, no?
If you want to achieve something, na-adjud siya figure, unsa siya, unsa man inyong goal na may uban nga, mag-goal sila annual, okay? May uban nga, mag-goal sila monthly, uban quarterly, uban semestral. Okay? So, dapat lahuhon na ang inyong incentive scheme kung kini siya nga incentive is ato nang i-disburse ni quarterly or monthly or annual. Kung unsay mga KPI niya din ha. Okay? Then, let's have an example on how you're going to design your productivity-based incentive scheme. Actually, simple lang mo ang kanang presentation on how to make. Pag nakakita mo kung agad incentive scheme nga medyo complicated, ilang KPIs. Then nakakita ko kay pharma man siya. Di ba ang mga tambal na may rows din, di ba na yung mga ani ka percent, kapag 10 minutes, ingani ka percent, medyo complicated to siya. Kung ako nakita nga, existing incentive scheme is complicated, but ila naman itong naandan, din naaman sila tracking and monitoring. Siguro na sa input, din na Excel na file, so ma-monitor na nila directly. But sa ato, we can start on a very simple. Lili sa ganito is complicated, yung takabalo sa hatag na itong incentive scheme na simple nga, pinaka-simple nga pwede din. From there, you develop na may uban na, kailangan na ito i-improve the following year, di ba? Na magayuban na mag-start sa very simple na pag-design sa itong incentive scheme. So first, we need to identify our key performance indicators. Those are measurable values that shows how the company is achieving its business objectives. So, unsa mga examples sa KPIs, no? Kini nga mga industry-specific na KPIs na gigather, no? Kung sa agriculture, forestry, and fishing, mining, and quarrying, ang common nila is production target, materials reduction cost. So, may I know, in the first place, unsa yung nature sa itong business? Kaya base, pwede na makakita lang din kung asa. So, sa kini nga company, sir, sa galing name Coffee pack. Okay, sorry, no. Unsa man ang iyahang nature? Manufacturing ba mo, sir? Manufacturing. So, tanawin ninyo na yung mga KPIs na pwede ninyo ma-apply, no? Production target, reworks, reject, reduction, or material reduction cost. Kini siya sa example lang. But, kung na may mahunang-hunangan na wala diha, na pwede ninyo on your own, na pwede din. Isang wala lang sa example, you can do it on your own. Okay? Si Rose Pharma is sales, no? Retail. No? Retail. Retail is under service, right? Okay? Kini siya, na company. Port. Katong si Cagayan Port. So, sa manufacturing, ihapan na sila. Manufacturing. So, ang inyong industry, ang tawag na ang economic activity din ng iyang under sa PC manufacturing. Manufacturing is under industry. Kaya tulo ka ba na service industry and kanang sa agriculture. So, manufacturing is under sa industry. So, production target, no? So, kini siya for gas, electricity, steam, water supply, and others. And construction, reworks, reject, material reduction cost. So, tanaw na to kung sa ang pwede ma-apply na KPI sa inyo. So, mostly manufacturing or service or production target, sales. Nagali uban niya, pinaka-common is natong sa attendance, no? Punctuality and attendance, which is common to all industries. Then, sa uban, kini o sa ilan ni mga wholesale and retail trade. KPIs na pwede nila tanawan is target sales, sales target, customer reduction complaints, reworks, or reject reduction, or reducing of the process cycle time. Even reducing of your PCT, I think pwede na siya ma-apply na sa manufacturing. Kaya kaya mo lead time, di ba? Kung himuan hinga product, kung sa iyang lead time na mahuman. Diba? So, pwede ko na siya ma-apply, no? Transportation and storage, customer complaints, reduction of the process cycle time. Then, for others, mauna siya ang mga activities lugar. Common din ang sales, reduction of the customer complaints, or reduction of the PCT.
Then, pinaka-common sa uban is attendance, punctuality, and reduction in utility consumption. Nga nang common na rin siya, kaya regardless of unsa industry, dali naman po rin siya i-measure, dali na rin siya matrack, dali na po rin siya sabutan. Like, example, reduction in utility consumption. Kita mo yung tanan gagamit ng power, no? Electricity. Di ba ang company usahay magreklamo ka, labi na bumahal na kuryente, lahi ba ang rate ng residential or commercial, right? I don't know kung namoy idea sa inyong company, sa inyong planta, ang pila na ang ibayaran ng kuryente. Pwede mo dito mo magsugod sa inyong incentivizing scheme. Simple lang. Ngayon mo nga. Target na to nga by quarter na lang, no? Or monthly ba ka mo reduce ang atong electric consumption at least reduction of 2%. So, example na yung pag-track from the other month o karoon nga month na na-reduce ang consumption. Dali naman siya, kaya ba yung billing? Diba? Dahil billing sa kuryente, karoon nga month o ang previous nga month. So, ang buhaton, kung mag-conceptualize mo, sige, sa'yo na may incentive nga. Atong i-reduce ang atong power utility nga bayaran, but of course, without compromising the operations. Kasi na inyong palungod, hinuod na inyong ma-attain ang inyong other targets, no? Kaya ga-reduce mo electricity consumption kay na may incentive on that, pero napiktuhan ang other areas of operation. Pwede man nga ma-achieve niya pa rin yung target, but at the same time, mangita mo mga pamaagi nga ma-reduce ninyo ang inyong electricity consumption. Like for example, kung sa inyong computer, 12 to 1, matulog na mo, magpapahulay, or na may break time, kung wala ninyong gamitan, di ba? Magpalo mo sa inyong computer, kung alas 4 na, di ba? Naamoy buhaton ang mga empleyado sa inyong end, of course, to reduce the consumption of the electricity. So, makita na ninyo, makamutan na nagtinabangay, assuming na tinabangay mo. At the end of the month, example, ang previous billing is, punta mo to 100,000. Tungod kay kamutan na nagkasinabot, na mag-save mo sa inyong electricity consumption from 100,000. Butang na nato, na-reduce na lang siya 90,000. Diba? So, na ito yung GISMIL. Kamu na yun, ang GISMIL is already the savings na na-generate out of the productivity improvement na yung gibuhat. Kamu ba, activate mo kuryente, nabalong mo sa wala gamita, yung pang-turn off ninyo. So, kapag measurable ang 10K, makita bayaran ninyo sa billing, di ba? Out of the 10K na savings generated, dito na to is source and incentive. So, nabay gasto ang management na ha? Because kung wala mo ga-save on the part, that should be an expense on the part of the management. Nakuha na to? So, pasabot sa incentivizing, kita mismo nagtabang ka sa company na any savings na ay puy agreement na out of the 10K, mayroon si management na, okay, 10K na to na save, ako ihatag for all the employees to be divided is 8K, 2K for the management. You can agree on that. Dili, ubi mo sa management na, sige, tanan na lang 10K savings, ihatag na lang ako on the part sa mga employee, wala problema. Ubi mo si management na, okay, pwede din ha sa 10K or percentage na lang, any savings na ma-generate na to percentage ta, 20, 80 for the incentives, 20 for the management. Diba? On that agreement pa lang sa management na apuliya ka, it depends eh. Kung may 20-80, 100%, 70-30, 50-50, it depends on you. Sapot agad mo when it comes sa incentives, no? Then, kini, you clarify ang coverage niya o ang duration. Kinsa ang covered na incentive? Kini ba ka-incentive is company-wide? Meaning, kita na rin sa company, pwede anhin, kung attendance ng atong incentive. Or kini ba ang incentive program, does it apply only to the marketing department, to the production department, or sa specific na department ba? Diba, kinahanglan man to ninyo sabutan. Number 1, atong inyong business objective, kini uban, gusto siya. Okay, i-boost na kong attendance, company-wide ni. Kini nga incentive para ni production, kini nga incentive para ni siya sa sales, or unsa ka department na pwede masabutan. Then, duration. Importante ang duration. Kini nga incentive forever ni. Or kini nga incentive ato na ni i-pilot for the first 6 months. Kaya kung atong natanaw nga effective ni nga incentive is because na-reduce atong electricity consumption. For example,
o ni saka ang atong attendance, o unsa yung effect pag saka sa attendance, ni-improve ang sales, kung na siya effect, no? Kung kailangan, importante ang duration because kung wala yung duration, ang tendency also na part of the employee is maingon nga, wala kami nagsabot ano sa nitaman, so baka forever na ni. So dapat sa agreement lang, maingon mo nga 6 months, after 6 months, or after 1 year, is subject ninyo for review. Kung atong di-incentivize, epektibo ba to? I-boost ba nyo yung sales? Itaas ba nyo yung production? I-boost ba yung reworks? Nasa testing ba? In the first place, di-incentivize ko kay gusto, nabi yung business objective, gusto ma-achieve, so subject siya for review. Muna ang duration must be clearly stated. Unya, butangan po na itong other conditions. For example, malugi ang company. Mapadayon ka ba rin yung incentive? What if mo file of bankruptcy or anything happen on a financial loss ang company? Ang sa terms na to, pwede ma-discontinue ang incentive? Pwede ma-withdraw or pwede ma-hold or pwede ma-suspend? So, dapat klaro, no? Kaya may usahay na may walang management na at loss na mami, kaya tabo bankruptcy or suffering the financial stress and that. But employees di ba niya, oy, nagsabotan na mudiman sila, di ba? Di ba? So, dapat klaro in the first place ang paghatag ng incentive. Later on, dahil na sa CBA, it will be subject of a dispute. And the jurisdiction and interpretation as to the consent and incentive under RA 6971 is jurisdiction under the NCMB. Na any dispute arising from the interpretation of the incentive scheme. So, kanang usahay, kailangan klaro bitaw atong agreement from the very beginning. Then, what are the performance metrics? No, you describe the condition that will indicate the target for a KPI has been met. So, dapat klaro the performance metrics. You tend to achieve inyaning a percent, no? Pila ka, klaro, 10% or 1 percentage. So, dapat po ang both parties when it comes to that must be transparent also. So dili ita dapat nga kanang sa tawo na isa ka party nga mag-hide, but clear na when it comes to this. Then what are the examples? So, kini, example lang siya sa incentive scheme, no? Ilang gusto is to reduce the reward or reject. And the KPI is reward or reject reduction. Ang metric nila, number of units for reward over 10,000 units produced. Ang ilang target is per quarter ma-reduce nila by 10%. So, na computation na isang math, no? Condition, the production target is met. Ang covered, production lang yung department. So, bilang incentive, 50% sa total value of the decline in the number of reworks over baseline data. Mo-auto distribute as incentives, no? What are the cost of rework? The sum of the cost of materials, man-hours, utility consumption, etc. per unit. So, total cost of rework, unit cost of rework and the number of units, and the savings generated, no? The total cost of rework minus the total works of rework minus savings. So, in short, kisa ng mga bright of math din ha, no? Natay kung transparency also when it comes kay kini siya very, kung nakita ninyo, very specific, no? Nagkwinta din siya sa number of reworks, pila ang tong number niya nga over, nasa baseline data, actually, ang reworks niya ni out of 10,000 units, buta na to, 5,000, di ba? Of course, 10,000, ito nga pa, buta na to, 1,000 kapin. So, naa sila plano to reduce it by 10%. So, kaya siya, ilan din ang pintahon. So, out of the savings generated in hanga, na-save nila, na instead rework to good na to mo, ang 50% of that will be distributed as incentive. So, kini mo na siya yung mathematical computation, no? Another, kada mga simple lang, nanaputay isa. Yung mga na-ayahang ihimo nga incentive. So, number of effective units for rework per month, that is 10% reduction in rework per quarter. So, na siya rating, no? 5 to 10%, less than 5, na po siya share of incentive share sa iyang mga empleyado. Kini, kada siya may percentage, but another
other also example, kung gusto sila zero waste. So, kung zero waste, that's their rating, no? 4. Kung ang waste is less than 5 is 3. 5 to 10. 5 to 10, less than 10 is 2. 10, less than 15 kilograms is 1. So, na siya sharing sa iyong incentive scheme. Kamu na bahala din, no? Maghimo or mag-craft. So, kung unsa ang inyong applicable na pwede nga incentive scheme. So, naputay another na simple lang yun. So, inganin iyang tagway. So, simple na siya. You know, kung gusto mo perfect attendance, so kung gusto mo employee of the month, so, kung gusto mo ang inyong incentivize is mag-create mo clean and green work area, or conscious and responsive to customers, safety or zero accidents. So, mauna yung performance metrics. Kung perfect attendance, ilang what is annual. So, ilang pintahon for the whole year. So, ang paghatag po sa attendance is annually, no? So, ang ilang ihatag din na, hatag sila grocery voucher and cash na 2,000. The coverage is company-wide. Muna siya nga pinaka-basic or pinaka-simple na mga example sa incentive scheme. Pwede po, ideal employee of the month. Yan, yung hata is outstanding na may performance rating. So, na mo evaluation rating. Sa inyong performance, no? Kung makakuha siya outstanding, so monthly, tagaan siya 500 na cash, certificate of recognition, kining amount or kung ano yung mabuot din ha. Ang sa'y feasible, ang sa'y nasabutan, company-wide. Then gusto mo mag-organize mo 5 S of good housekeeping, clean ang area, clean isa ka department, pwede po ang incentives by group, i-divide na lang nila, or individual. Then, perfect attendance, so ideal employees, so individual yun eh. Pero cleaning, clean and green area, pwede na siya by group, isa ka department, no? No clutter, you apply 5S, then the disbursement example is quarterly, then the amount is 1.5, pero isa ka area, so maghati na lang sila ng pila, food voucher, then company-wide. Then katong mga service-oriented yung mga company, so conscious and responsive sa ilang customers, so saan nila pag-check, walay complaint, so that's like customer measurement form na commented ito, then 95% ng performance rating, so semestral, so every 6 months, 1,000 may gift, certificate, niya, mo-apply siya sa sales department, no? Pwede siya individual, kung kinsa nito ang mga makasulod in the criteria. Or safety at zero, no accident within a year. Or in a quarter. So, annual, cash, or production department. So, kini, simple na siya nga other samples of a productivity-based incentive scheme. Katong ganita, kaya mapinta mag-yun mo. Number of rewards per unit, pila na save na ni. Then, ang matupad yung target is 10%. Out of the baseline na example na rewards previously is 2,000. Kung ma-reduce of 10%, 10% of 2,000 is 200, di ba? So at least 1/8 na lang, di ba? So kung isot tawin-tawin tayo ito, kailangan ito nas makasayon. Pero it does not prohibit you from doing so if na-adyo may klaro nga monitoring and tracking. Mas maayo galing sa mga highly is dyan sila more than this, katong yung makita mo nila kung reduce the number of rewards, meaning daghan ang mga mag-good, muda ko ang ilang output, muda ko ilang sales. Okay? Pero sa inyo, makaya na ninyo, tanan sa ninyo, number 1 na nitong pangitaon, unsang area or objective na kinahanglan na ito, tan-awon, focus area of improvement, focus area that needs improvement, dito mo mag-sugod o incentivize. Ako lang, choose lang. At least one or depende sa inyo para sabot. Then, hindi po tanawon ang progress o monitoring and incentivize ko lang him. Example, reduction of reworks. Ingali ako incentive at the end of the quarter, at the end of the year's evaluation, kung sa effects ang incentive, reduce by good to or effective ba? Diba? Pero kung dili ko rin yung ma-achieve ang target dito, of course, dili ma-give ang incentive sa inyo. 10% pag-check nito ng 5 naman. Kung man ako naabot ang nang isabutan, so wala incentive na mahapag. Okay? Then,
Can you agree on the schedule of incentive giving sa'yo naman eh? No? Reward should follow us up kay monthly, quarterly, semestral, or biannual, depende sa inyong sabot. Then you promote the incentive scheme and its success. Okay, ganahan bitaw ka nga. Okay, nasugod niya ni na may problem area ang i-improve, nag-incentivize me, i-improve by this. Then upon review o monitoring, ni successful siya. Pwede ba may ka nga next year? Ato ihapon to, ipadayon eh. Sa coverage na to, kaya pilot testing pamanta for 1 year. Di ba kaya ato ba mag-itistingan, makita akong incentive, epektibo ba ni? Nga mo achieve sa business objective mo. Minta epektibo, okay, ipapatuloy na to. Di ba? E base mo sa lahat ng incentive niya, mag-ihapon or wala ka kayo nahitabo, di ba? Or may wala, dyan ka daw ang incentive eh. Bisan na yung incentive program, hindi mag-hindi na makapot ang 10%. So, yun yung i-review. At mo sa smart balik, attainable mag 10% in the first place. Realistic ba to? Tingnan ka mo dyan ang mga tao ang gusto mag-incentive, makataas ka, ihatag na yung 10%. Pwede na tayo reduce na lang sa usually makaya, 5% or 2%. Diba? Kaya usay ko, hatag ko tataas, gusto mag-incentive itong mga tao, hindi po nila maabot. So, di man ta kabaluan na kung di na to testingan na realistic na kaya naman yung mga baseline data. So, sugod sa mga makaya. So, mabalik na sa smart, pwede ninyo i-ubos or reduce kayo. Taas ka rin 10% na makaya is only 5 to 8. So, pwede ra. At least lagi po yung improvement or progress, no? Then, track the implementation of your incentive scheme. Then, kapit naman tamahuman na ni, kamay na lang. So, what are the benefits sa incentive scheme? What's the impact niya on the part of the company or enterprises? No? Increase in sales, savings, no? Improve efficiency and service delivery, product and service quality, fewer customer complaints, and you enhance your employee engagement and retention. Kining employee engagement and retention, di ba? More motivated, more engaged, ang atong mga kabahante, kaya aside sa basic, napas na yung mag-get in return. So, more likely, kung manikamot sila, and they will stay in the company. Usay pa, kaya incentive, kung ano siya makaboost, kung siya sa moral, then increase the job satisfaction. Kaya naman may uban nga, kung wala incentive, pareha ata, magpinapulan kung wala kayo output ka ron, secure to sa akong wage. But kung na-incentive, more ka manikamot, kaya na kay wage, at the same time, napaka-look forward na incentive. Okay? Kung sa po yung part na impact sa inyo ang mga workers. Productive, of course. Maningkamot sila, motivated sila. At yung uban dali nga, kung grabe kayo maningkamot, baka taas pa rin ma-receive na incentive sa inyong basic. So, depende na dayo, no? Harmonious employment relationship, you augment the take-home pay, no? Mo na gina-promote na mo, kadili ang tayo na sige ang tag-increase dito sa minimum wage. But the company also, wala ito nga, musta kayong competitiveness, no? Maghapat siya incentive para ma-augment ang take-home pay sa itong mga workers. Then, lastly, one na di ay, ang pinaka-last. Thank you. So, I hope, no? So, na by time, nakapas pa ba ko? I hope na namoy na-learn, bisa gamay sa akong discussion on how to make your own incentive scheme. So, pwede ko magpa-share, isa-isa lang sa inyo. Isa mo ganito na existing din, kabalo ko mo, na mo existing, pwede nyo ma-share in yung scheme. Basta in yung scheme is different from sa amo. Ay, si Sir, dali. Kasi na-raise of hand. Para sa mga likod, ma'am. Okay, si Sir na baka natin sharing din. Basta di ay, ang discuss na po inyo nga unique, but implement ihapon kong incentive scheme. Okay? Sige, Sir Arnold, no? Share lang sa inyo ang company kung giunsa or yun sa inyo pang-implement ng incentive scheme sa inyong business objective. Okay, sige sir, go ahead. Sama sa Kapipag Corporation is ang kung napanin mo tungkol sa taas kaya mong absenteeism. So, ang among gibuhat, kung naay mo absent, katong mga present nga ilang tabangan trabahoon to nila ang marag ang kayang quota absent. So, kung pinay sa rin niya na day, mahinon sa inside ng trabaho. So, inanang. So,
Sir, malipay ba ko, sir, kung daghang absent? Okay, kung pila sila absent, kay pila po ta magtabang, di ba? Kay iyang, pila po ito katao absent, di ma. O pila po lang sila. Tiba-tiba po. Diba po, supposedly, kung ni-present sila, ilang ako, no? So, i-encourage din siya and hindi sila mag-absent ng work. Otherwise, kung absent mo, happy mo lang, no? But, good gihapon siya. So, kaya naman yung may production target na gi-pass. That's why the incentive mo pa sa company. Kaya kung wala, napakakulo na ginilimutan na mahalap yung puta sa absent. Di ba? Paano mamunta sa tingin mo, mani ako. Pero kung na ako may extra makuha, manikamot yun mo. Di ba? Kapag kung part sa nag-absent, siguro ako extra emergency, kailangan yung absent, sakit siya. Okay, masaktan na nagpaniya. But as much as possible, hindi din siya gusto mag-absent. So that's part of employee engagement. No? At the same time, you achieve the business objective of the company. Okay? So, pwede ba ko mamanihaw sa inyo na pa-fill out na ang form, then I will also collect it para naman tayo i-attendance na nila. Okay? So, tulo lang ka form. Kung naamoy without, it's okay. I-check lang yung box nila without. Then you proceed na yun. Na may marka kung without, you proceed the question. Okay, isa pa. Sir, urgent lang rin ako documentation. For inyong mga Koreano. Thank you. Luis. Jose. Danilo Andor. Jonathan. Arnold. Maria Jessa. Last natin po eh, Mary Nessa. Nicole de la... Ay, diba? Ano ka din ng Rabbit? Yago po. Thank you. Erwin, Sir Erwin. Sir Albert. Doris. Michael. Awan na siya. Iyak na na. Natapos na siya. Picture doon. Gwen. Ano sila Gwen? Picture with sir. Yung picture na? Kindly compress na sa nila. Okay, 1, 2, 3, smile. Wait, video day, sorry. Okay, 1, 2, 3, smile. Okay, isa pa, Waki. 1, 2, 3, smile. Okay, thank you. Thank you so much. And with the same citation, forwarded to the Cagayan De Oro Products Corporation. Sorry, do you have Arnold, sir? Sir Rafael, ma'am. Sa inyo, nari ka, ma'am? Hi, sir. Ang HR may yata na fit. Ha? Ang HR kita po. Ano niyo? Wala na rin. Kaya important. Nino. Arnold. Ay, ko feedback na incentive. Ingani, pwede na ko So, when you review si attorney sa certificates, magpa-assign mo sa among kuan feedback form no para ma-improve yung mga namo further ang servisyo sa inyo. Sir, pass around. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Smile. Okay, isa pa. 1, 2, 3. Smile. Okay,
Thank you so much. And last but not the least, with the same citation, is awarded to the labor and management representatives of Rose Pharmacy. At ang papakan. Jennifer. Ma'am Jennifer, isa lang ka N? Sa ka? Maria Bianca. Jemery, sa ka ba? Rodney. Rachel. Arlene. Ben. Thank you. Okay, okay.